kilalanin ang mga atletang angat sa iba dahil ang kanilang labanan ay hindi lang sa tibay at lakas ng katawan, kundi pati na rin sa tibay ng loob. Ang buhay, isang matinding pakikipagsapalaran. Kung minsan, hindi maiiwasan ang nadapa. Pero ang mas mahalaga ay ang muling pagbangon. Tulad na lang ng mga kahanga-hangang atletang hindi nagpadala sa agos ng pagsubok. Ang swimmer na si Arnel, muntik nang madala sa lalim ng kanyang sinapit noon. Ang kanyang kondisyon, resulta ng isang aksidente nung siya'y jeepney driver pa noong 2004. Nagparking ako sa bahay namin. Binanggala ako bigla ng kasamahan ko din sa ruta namin. So, ipit na ipit yung paa ko, nadurog yung buto ng joint. Hindi naging madali kay Arnel natanggapin ang kanyang kalagayan. Nung pagkagising ko mismo, nakita ko na putol na yung paa ko, hindi ko siya matanggap na ganun yung nangyari sa akin. So, inisip ko pa, malas ata yung buhay ko, na bakit nagkaganon yung buhay ko. Pero natutunan din ni Arnel na umahon mula sa kanyang sitwasyon sa pamamagitan ng sport na swimming. Yun pala yung pamamaraan ng Panginoon na bibigyan ako ng chance na mabuhay ulit tapos magbagong buhay. Simula noong 2005 nang napasama siya sa Swimming National Team for Para-Athletes o Differently Abled Athletes, bumuhos na ang mga biyaya sa buhay ni Arnel. At ngayon, sinusuklian ni Arnel ang mga biyayang ito sa kanyang pagiging swimming instructor. Nagtuturo ako mga able-body triathlete, mga halos triathloner din yung mga estudyante ko. And then, marami pa akong matulungan na tao na matutong lumangoy. Kabilang naman sa Cycling National Team for Para-Athletes ang siklistang si Godfrey. Pero di tulad ng karaniwan, ang mga paang ginagamit pala niya sa pagpepedal, ganito ang itsura. Paglaki ko ng pagmulat ko, marami nang kumukutya sa akin. Kinukutya nila ko na ganito, nahiya ako sa sarili ko. Ipinanganak si Godfrey na club-footed, isang kondisyon kung saan deformed at wala sa normal na posisyon ang kanyang paa. Dahil sa kanyang kondisyon, hindi niya akalaing sa sports mauwi ang kanyang kapalaran. High school na suro yun. Ninalangoy ko siya pag malaki yung ilog. Then nakita yung father ko na yun na nahirapan din suro ako. Kaya bumili siya ng bike, mountain bike. Ako na lang yung nag-train yung sarili ko para matutong mag-bike. Sa kanyang pag-eensayo, aminado si Godfrey na makailang beses na rin niyang nahalikan ang lupa. Pero dahil sa pagpupursige, sa kalaunay, naging miyembro siya ng Cycling National Team for Para-Athletes. Nakilahok sa cycling competition para sa mga differently abled na ginanap sa China noong 2010. At dito nanalo siyang 6th placer. Pero hindi lang pala ang mga paa ni Godfrey ang nakapagbibigay sa kanya ng mga parangal. Ipinagmamalaki rin niya ang kanyang mga kamay. Lumalaban din ako sa Skills Olympics. Ito, pagkatapos ko ng mag-training, yun na yung parang ginagawa ko pag may magpapagawa ng computer. Pero dahil first love ni Godfrey ang pagbibisikleta, pinapangarap niyang maging cycling coach sa mga differently abled na tulad niya. Si Marites naman ang pambato natin sa javelin throw para sa national team sa Paralympics na gaganapin sa London ngayong taon. Sanggol pa lang siya ng dapuan ng sakit na polio. Naranasan mo dyan ako, tiyain ka sa school. Usually, ang una pang mangungutya sa'yo, hindi ibang tao eh, pamilya mo pa. Diba? Ang sakit-sakit nun. Pero noon talaga nagwawala ako, hindi ko maintindihan. Bakit ako ganito? Bakit ako ganun? Marami akong tanong. Buti na lang at nadiskubre ni Marites ang mundo ng sports, bagay na nagbigay ng panibagong direksyon sa kanyang buhay. Noong 2005 kasi, ginanap dito ang SEA Games. Coach, magte-tryout ako. Inas ko siya na gusto kong mag-tryout. Dalawa kami ng friend ko. So yun, pinasubok niya ako.
nakita naman niya na yung discus lumipad. So, yung target na hinahanap nila na, ano, na break ko naman. Marami nang nasungkit na mga medalya si Marites sa sari-saring mga kompetisyon. Pero ang kanyang mga award, hindi lang sa sports, dahil gold medalist din siya pagdating sa pagiging ina at special education o SPED teacher. Dito sa tahanan ng walang hanggan niya natuklasan ang tunay niyang kasiyahan. Masaya ako pag natutulungan ko sila. Isali yung iba kasi, lalo na pag SPED, ang hirap maturuan ng parents. Yung patience, yun ang nakikita ko kasi naranasan ko eh. Kaya yun ang gusto kong hindi maranasan ng ibang may kapansanan. As much as possible, doon ako masaya eh. May passion talaga ako at saka love yung mga bata na mga may kapansanan. Sina Godfrey, Arnel at Marites. Mga atletang nagtagumpay hindi lang sa sports, kundi sa mismong paligsahan ng buhay.